yung gamit, yung tumalong social, especially group of yung wealthy, ang kanilang constituents. Maraming salamat po. Umabot tayo sa ganito na magpapatagal mga nasa Visayas sa Davao. Dito, sir, no, kung hindi po petition ba, kasi doon, hindi tayo mas interested from this. Opo. Tayo sa Pulag Mindanao para sa siguro makakulang. Ito po sa mga susunod na huli na mga maa